Welcome to Kois TV. Please like and subscribe and hit the notification bell para updated ka sa bagong videos mga Kois. Thank you po. So ngayon mga Kois, ang ating putahe ay chicken curry with sweet potato mga Kois. So narito po ang mga ingredients. Chicken, tapos toyo, suka at paminta, tapos may kamote, sweet potato, tsaka coconut milk mga Kois. So meron din tayong mga bawang, luya at sibuyas, no? Tsaka asin mga Kois. So ngayon i-marinate natin yung manok mga Kois. So gamit yung suka, toyo at tsaka konting asin. So una igisa yung sibuyas, bawang at saka luya. So tara, let's start mga Kois. So tapos nyan mga Kois, ilagay na natin yung manok. So takpan muna ng 3 to 5 minutes mga Kois para malambot yung karne. A few moments later. So kapag lalambot na yung karne, so pwede natin dagdagan ng 2 basong tubig mga Kois. 2 basong tubig lang mga Kois. So tapos lagyan ng tubig, so takpan mo na at antayin kumulo mga Kois. A few moments later. So ngayon ilalagay natin yung sweet potato mga Kois. So pag lumambot na yung sweet potato mga Kois, pwede natin lagyan ng coconut milk. Antayin kumulo mga Kois, tapos lagyan ng konting sugar mga Kois. A few moments later. So ayan mga Kois, tapos na yung ating chicken curry with sweet potato mga Kois. Tara, kainan na.